Meanwhile. Maysa, agtal na ka dita. Hangka nga mang sutil-sutil kanya ka, malmalas ka. Damdama ka nga dumawat iti kwarta ko na kanya. Di ka pulos dumngaga kanyak nga inang mo. Agtal na ka dita, bilangan ka. Maysa, nakamaysa ako na. Namham mo nga paabutin nun, kamay kaduan, tanong mabot